Matapos makansela noong nakaraang taon, muling nagbabalik ang pinakamalaking independent film festival sa gitnang Luzon, ang Cinecabalen 8.5 na may temang Here Comes Sinukwan. Unang nakilala ang Cinecabalen bilang Sinukwan Film Festival noong 2010 at bagamat online ang naturang film festival ngayong 2021, ito naman ang pinakamalaking edisyon ng Cinecabalen dahil hindi lang mga filmmakers sa Pampanga ang mga sumali. We can say that this edition is the biggest Cinecabalen yet. Mapapanood ang mga world-class na maikling pelikulang Kapampangan at Central Luzon sa FDCP channel mula April 14 hanggang 21. And we partnered with the FDCP channel kung saan nandoon sa channel na yon mapapanood niyo po lahat ng 35 short films. E-ere naman sa CLTV 36 sa mga short films sa darating na May 4 hanggang July 29 tuwing Martes at Huwebes simula alas 8:30 ng gabi. Maaring bisitahin ang Cinecabalen Facebook page para makita ang iba't ibang pelikulang nagdiriwang ng ating kultura. JM De Jesus, CLTV News.